now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinaniwala kami ng girlfriend ko. Nabuntis siya. Yun pala, taba lang. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ram. December 2016. Noong nagkita kami ng pinsan ko na si Fred sa Manila. Sinabi niya agad sa akin na may girlfriend daw siya na ang pangalan ay Andy. Hiningi ko ang number ni Andy kay Fred kasi sabi ko, manghihingi ako ng chicks. Eto naman si Engot, binigay nga. Di tinext ko, nag-reply naman agad siya. Tinanong ko si Andy kung boyfriend niya nga ba si Fred. Hindi naman daw pala. Kasi hindi naman daw niya sinagot. Ang tagal naming magka-text. Hanggang sa hindi na ako nakahingi ng chicks. Kasi sabi ko sa sarili ko, okay naman pala tong si Andy. Wala namang sabit. Kasi hindi naman pala sila ni Fred. Kaya ang nangyari, hiningi niya yung Facebook account ko. Ako naman binigay ko. Nung pagkadating ko ng Batangas, nagbukas agad ako ng Facebook. Nagulat ako. Kasi may friend request ako. Yun na pala si Andy. Di ako naman tong si Malande, accept agad. Tapos nakita ko siyang online. Chinat ko agad siya. Hi, hello, kumustahan? Tapos hiningi ko yung bago niyang number kasi kinukulit daw siya ni Fred. Kinabukasan, nagpa-load kaagad ako. Kasi nakikisagap lang naman ako ng wifi sa kapitbahay namin para lang makapag-online. Halos 1 linggo kaming magka-text at magkatawagan. Hanggang sa isang araw, we decided na magkita na kami. Nagkita kami sa mall sa may San Mateo. Kasama niya yung pinsan niya na si Darlene. Kasama rin yung mga classmates niya. Kumain kami sa isang fast food. Medyo nagkakahiyaan pa kami ni Andy that time. And then after namin kumain, sabi sa akin ng pinsan niya, igala ko daw muna si Andy. Di siga naman ako. Sa halip na igala ko, iba yung naisip ko. Dinala ko si Andy sa bahay ng tita ko. Siyempre, dumada-moves ako sa kanya para maging komportable siya sa akin. Naisip ko na lumipat kami doon sa malapit ng apartment ng kuya ko kasi nahihirapan kaming gumalaw kasi nandun yung tita ko. Doon sa apartment ng kuya ko, meron doong kubo. So doon ko siya niyaya. Pagkadating namin doon, nakapadlock yung kubo. Kumuha agad ako ng wire and yes, nabuksan ko. So kami lang dalawang nasa loob ng kubo. At mahigit 1 oras din kami naghaharutan. At umaasa ako na mas higit pa sa harutan ang gawin namin. Pero hindi pa daw siya ready. Kaya ayun, nagpaawa na ako. At nagsabi ako sa kanya na uuwi na ako ng Batangas. Pero habang nagsusuot na ako ng mga damit ko, bigla akong may narinig na isang napakagandang tanong. Gusto mo ba talagang makuha to? Tanong niya. Siyempre ako naman si loko-loko, diba? Agad sumagot ng, oo naman, yun naman talaga yung gusto ko eh. Pero alam ko, mali naman yun. Idagdag ko pa na ako yung makaka-first sa kanya.
Sinabi ko sa kanya na hindi ko siya lolokohin. Hanggang sa sinabi na niya na, o sige, ibibigay ko na. Pinagkakatiwalaan naman kita eh. Ako naman, abot langit ang ngiti. Hanggang sa'yo na nga, may nangyari na sa amin. Isang madugong gera. Tapos napansin ko, ay, gabi na pala. Pinauwi ko na siya para makauwi na rin ako ng Batangas. Nakauwi na si Andy samantalang ako, hindi na nakauwi. Kasi wala na akong nasakyan kaya nagstay na lang ako sa kuya ko. Tapos biglang nag-text si Andy. Nakauwi ka na ba? Sagot ko naman, hindi pa wala na akong nasakyan. Hanggang sa bigla niyang sinabi, pupunta ako dyan. Ako naman, napaisip, kung paano siya makakaalis. Super strict ng parents niya. Hanggang sa yun na nga, dumating na siya. Yun pala, tumakas siya. Tumalon siya sa bintana kasi hindi daw talaga siya mapakali. Kasi natatakot daw siyang mabuntis. Di yun na nga, magkasama na uli kami. Nagkataon, wala pa dun yung mga kuya ko. Muli na naman po kaming sumabak sa gera. So, to make the long story short, every time na magkikita kami, may gera na nagaganap. And then, August 2017, nag-enroll ako sa course na BS Criminology. Biglang nag-text si Andy at sinabi na buntis daw siya. Ay, lahat ng sahod ko sa work, sa kanya ko binibigay. Sa halip na pambaon ko sa school. Pampa-check up, ultrasound, at kung ano-ano pa yung mga kailangan niya. Napasok ako everyday na pamasahe lang yung dala ko. At lahat ng ipon ko, sa kanya lang napupunta. Natakas lang ako sa trabaho para lang makita ko siya. Biruin niyo yun, from Batangas, luluwas akong San Mateo para lang makita ko siya. Wala Ganun nata talaga kapag magiging tatay ka na. Hanggang sa sinabi ko sa kanya, nasasabihin na namin sa boss ko yung tungkol sa amin. Kaso, wala pa kaming lakas ng loob para umamin. Yung boss ko kasing yun, parang tatay ko na din kung ituring. Dayo lang kasi ako dito sa Batangas. Nasa Bohol yung parents ko. Si Sir din, siya rin yung nagpapaaral sa akin. Kaya sobrang laki ng utang na loob ko sa kanya. Hanggang sa isang araw, nahuli kami ng boss ko na magkasama sa kusina. Nagkataon na may binubulong ako sa kanya. Kaya biglang nagulat ako nung pumasok siya. Bigla akong kinabahan kasi iba yung timpla ng mukha ni Sir. Kinausap niya ako tapos pinagalitan. At doon ko na sinabi ang lahat. Hindi siya maniwala sa akin, kaya kay Andy na niya tinanong. Mag-e-empake na sana ako noon, kaso hindi ako inayaan ni Sir na umalis. Hindi niya ako pinabayaan. Fast forward, April 2018. Kabuwanan na ni Andy. Siyempre, excited na ako kasi magiging tatay na ako. Nagkita kami ni Andy sa mall. Dala-dala ko yung isang malaking bag na ang laman ay mga damit para kay baby. Bigay pa nung mga katrabaho ko. Dala ko din yung higaan ng baby na binigay din nung nanay ni Sir. Habang naglalakad kami sa mall sa may San Mateo, bumili kami ng gamit para magamit pag nanganak na siya. Siguro nasa 2,000 din yung nagastos ko. At nung nasa harap na kami ng mall, napansin ko na parang hindi siya mapakali. Tapos bigla na lang siyang lumuha. Nararamdaman ko na parang may gusto siyang aminin kaya tinanong ko siya. Ano bang problema? Natakot ako bigla. Kasi ang nasa isip ko baka hindi ako ang ama. Pero sa halip na sagutin niya, nakatanggap ako ng text galing sa kanya. At ang laman ng message ay,
Ram, may aamin ako. Ang totoo niyan, hindi ako buntis. Nagsinungaling lang ako. Nagawa ko lang to kasi mahal kita. At ayaw kong mapunta ka sa iba. Nung nabasa ko yun, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Nag-freeze ang lahat. Biglang bumalik sa isipan ko yung mga ginawa kong sacrifices. Napaluha na lang ako. Gusto kong sumigaw pero mas pinili kong kumalma kasi iniisip ko siya. Na baka kung magwawala ako, baka kung anong gawin niya. Wala kaming inikan at hinatid ko na lang siya sa kanila. At nung nasa kanila na kami, doon lang din nalaman ng pamilya niya na hindi siya buntis. Pati pamilya niya, dinamay niya sa kasinungalingan niya. Sobrang nagtataka sila na hindi siya buntis kasi bilog naman yung tiyan ni Andy. Tsaka, biglang taba talaga siya. Alagang-alaga ko siya noon habang nasa kanila ako. Pinagluluto ko siya, binibilhan lahat ng gusto niyang pagkain, lalo na kapag naglilihi siya. Prutas, chicken, ice cream, binibigay ko lahat. Kapag nasa Batangas ako, magte-text yan na gusto daw niya ng prutas. Ako naman magpapadala agad ng pera sa kanya. At kung sasabihin niyo sa akin kung bakit hindi ko man lang napansin o nahalata na nagpapanggap lang siya, ganito kasi yan. Pag nakita niyo kasi siya, aakalain niyo talaga na buntis siya. Kasi payat si Andy noon eh. Tapos nagpunta rin siya sa trabaho ko. At sabi ng mga katrabaho ko parang buntis daw talaga. Tsaka sino ba namang hindi maniniwala na buntis? Kapag magkasama kami at hinahawakan ko yung tiyan niya, nilalagay ko yung tenga ko sa tiyan niya at sinasabi niya na, Ram, si baby nagalaw. Ako naman si Uto, tuwang-tuwa. Tapos malalaman ko ngayon, wala palang laman yun. Tapos sa tuwing bibigyan ko siya ng pampa-ultrasound nun, lagi kong sinasabi na sasamahan ko siya. Pero lagi niya namang sinasabi na wag na daw. Sila na lang daw nung pinsan niya. Unang ultrasound niya. Excited akong nagtanong kung anong gender ni baby. Sabi niya, boy daw. Di tumang-tuwa naman ako. Lalo akong nagsikap magtrabaho. Second ultrasound. Nagulat ako nang bigla niyang sinabing naging girl daw. Ako naman dahil sa walang kaalam-alam, natuwa rin ako. Siyempre anak ko yun eh. Naalala ko pa na 3 months pa lang akong napasok. Bigla niyang sinabing tumigil na daw ako sa pag-aaral. Magtrabaho na lang daw muna ako para kay baby. Ayaw kong pumayag nun kasi magagalit yung boss ko. Tsaka gustong gusto ko talagang mag-aral. Hanggang sa nung araw na yun nag-chat siya. Magpapakamatay daw siya. Nag-send din siya sa akin ng pictures na naglaslas siya. Tapos nakatutok yung kutsilyo sa dibdib niya at ulo. Sobrang natakot ako. Kaya wala na akong nagawa kundi sundin siya. Nag-loan pa ako ng 9,000 pesos para sa panganganak niya. Tapos, dito lang din pala mauuwi. Kung pinadala ko lang siguro yung perang yun sa pamilya ko sa Bohol, siguro napagawa ko na yung bahay namin. Yun na nga. Nung nalaman ko yung totoo, before ako umalis sa kanila, nag-iwan pa ako sa kanya ng 1,000 pesos para pampa-ultrasound niya. Kasi sabi ng mama niya, kailangan daw magpa-ultrasound. Kasi nagtataka talaga siya bakit biglang lobo ng tiyan niya. Grabe talaga. Pati ako napapaisip, paano nangyari yun? Ano yun? Dumaan siya sa vulcanizing shop, nagpahangin,
Nung magpapa-ultrasound siya, hindi nakasama yung mama niya. Kaya ako yung sumama. Kahit masama pa din yung loob ko. At nagulat ako, 3 weeks na daw yung tiyan niya, sabi ng doktor. Twice nag-pregnancy test si Andy. At positive parehas. May nangyari kasi siguro nung March sa amin. Hindi ko alam kung ano magiging reaction ko. Hanggang sa nakauwi kami sa kanila. Sabi ko kay Andy, uuwi muna ako sa Batangas. Sabi niya, baka hindi ka na bumalik ha. Sabi ko, babalik ako. Kukuha lang ako ng damit. Pero alam mo yun, sa isip-isip ko, ayoko nang bumalik. So umuwi na ako ng Batangas at sinabi ko sa boss at sa mga katrabaho ko yun nangyayari. Ang laki kong tao, pero naiyak ako habang nagkukwento ako. Hindi ko na napigilan. Ang dami niyang niloko. Sinira niya yung kinabukasan ko. Sobrang naawa ko sa pamilya ko dahil sa mga maling desisyon ko sa buhay. Lagi ko na lang naiisip, Langya, bakit sa akin pa nangyari ang lahat ng to? Lahat ginawa ko para sa kanya. Tumigil ako sa pag-aaral para lang makapag-focus ako sa pagtatrabaho. Ilang buwan na akong hindi nakapagpapadala para sa pamilya ko dahil buntis siya. Inuna ko siya kaysa sa pamilya ko at pag-aaral ko. Marami ako na-disappoint na tao dahil sa kanya. Nagtiwala ako sa kanya. At marami pa akong na-realize. Actually, dapat talaga sa mga lalaki, sa atin talaga, dapat unang nanggagaling yung mga salitang, wag muna ngayon. Dapat kapag kasal na tayo. Hintayin natin ang tamang panahon. Tsaka, dapat hindi yun yung hinihinging regalo ng mga lalaki hanggat hindi pa sila kasal. Nasa huli talaga yung pagsisisi. Sa puntong ito, habang ginagawa ko to, sobrang nangingibabaw pa rin yung galit at panghihinayang sa nangyari. Hindi ko alam kung kaya ko pang mahalin si Andy. Pero willing naman akong panagutan yung bata. Pero iba kasi talaga kapag nasira yung tiwala. Ano po kayang maganda kong gawin para sa ikabubuti ng aking anak? Tulungan niyo naman po ako.